Good morning, Philippines! Good morning! Good morning, everything. Early in the morning, ang una kong gagawin is magluto ng paa ng manok. I-boil ko yan ng matagal, aray. So, yun yung una kong gagawin. Hindi pa nga ako nag-breakfast, mga ka-everything. Wala pa akong breakfast. Pasensya na kayo sa buhok ko ha, kasi yun, alam nyo na. So, hindi ako nag-breakfast kasi unahin ko muna ito. I-boil ko. I think kakain muna ako, guys, bago tayo mag-boil-boil. I think kakain muna kasi alam nyo na. Dito pa yung rice ko dito. Hindi ko nilagay sa ano kasi masarap ang bahaw. Hindi ko nilagay muna sa refrigerator. Ano na yan? Mamaya ko na yan ilagay. Ano bang gagawin ko? Yan, mamaya na ito. Kasi mamaya kakain pa ako. Anong oras ko ito niluto? So, ang kakainin ko lang naman is hawaan with coffee. Yun lang naman. Din babalikan ko kayo guys mamaya. Luto tayo ng chicken feet. Hi guys! So ito na siya guys. Niluluto ko lang siya. Adobuhin muna natin hanggat mawala na yung sabaw. And then pagkatapos niyan, parang ipa-fry siya. So yun. So yun. So ang bango guys, ang bango ng niluluto ko. And as in yung iba yung bango niya, hindi na siya bangong paa. Ano siya, maganda yung pagkaano. Pero guys, galing sa baba, madumi. At saka ito, i-display ko to. Kasi naghanap ako ng more decoration, mga display sa bahay. Marami pa kasi sa baba. May mga kahoy pa ako. Christmas tree na maliit. Maganda siya sa front door. Kailangan ko din siyang ilabas. So ngayon, i-open ko lang ito kasi gusto kong gamitin. Ang ganda. So, ito siya, parang sabaw. Sabaw talaga, hindi parang. Maganda ito siya, guys, sana walang Christmas, yung mga decoration niya na flower. Kasi maganda ito gamitin everyday pag may mga tinula-tinula. Look. Tinula-tinula, guys. Look at
that? Look. Guys, nilagyan ko ng konting oil lang guys. Oh, look. Look, konti lang talaga siya guys. Look. Yun lang. And then, parang maano lang siya dyan. Ma-fry. Ganun. Yun na siya guys. Hindi ko pa siya pinatay. Gusto ko pa siyang mag-brown. Ang rason lang naman ito guys is yung bakit kakain tayo ng paa ng manok is very enjoyable lang naman talaga siya. Masarap ito sa inuman. Masarap ito sa inuman. So ito yung imumukbang natin. Yan. Let's eat, let's eat. Masarap ito pag may beer. May beer ba? Sinong may beer dyan? Amit, ang bango. Grabe. Grabe ang bango, guys. Ang sarap talaga nito. Oh. Sili is life, guys. Ano ka ba? Sinong nagsabi na hindi masarap yung sili sa suka? So, this is my breakfast. Hi guys, kain tayo guys. Mag-enjoy lang ako guys. Kunin ko lang itong salamin kasi hindi naman ako nag-i-edit. Nagpanilapid ako. Sarap. Ang sarap ng adobo. Adobong pinauga ba? Hindi ko naintindihan. Apat na yung no? Dalawa na lang natira. Iwan ko asan yung iba. Kiyamoy. Nawala yung kiyamoy. Kuyamoy ng ano. Ang sarap eh. Concentrate lang ako dito guys ha. Sabi pa ni Tami. Puro skin daw yung kinakain. Totoo naman. Yun naman lang talaga yung enjoyable sa paa. Wala naman itong meat. Nabisi ako kanina. Kuha ng mga decoration sa baba. Naghanap pa ako ng maraming decoration.
Itong kamay, itong paa, hindi ka pwedeng kumakain ito na magtinidor. Kailangan talagang kamayin. At dapat mag-enjoy ka. Yun. Daming onion. Sarap. Ang sarap ng onion at garlic na nagpa-fry ba. Inuman ba? Pangit man ito kainin kapag magkantahan. Kasi dapat malinis yung kamay. Kantahan kasi maghawak ka ng microphone. And then sticky na yung kamay mo. Diba? Nalipong ko. Last. Hindi ko man yan matatapos. Meron pa tayong ulam bukas. Last. Thank you guys so much for watching. Nagluspad ako. Dahil ang dami pa. Hindi ko matapos. Bye guys.